Hello guys! Welcome to my YouTube channel guys. Kumusta ng buhay dyan? Tingnan nyo guys. Galing ako sa ano, nag-sore ako so guys kasi nahawaan ako. Ngayon, tingnan nyo yung mata ko medyo, medyo namumula pa. Ay hindi, wala nang pula, wala, wala na kasi kaya lang guys. Ito yung mata ko talagang ganyan ang mata ko. Parang ano, kumusta ng buhay guys? Ito, nandito na naman ako sa harapan ninyo na Meron na naman ako guys, gustong i-share sa mga kapatid. Ito, shout out sa mga OFW na mga kapatid ko dyan, mga anak, mga tito, mga tita, mga pamangkin, lahat-lahat yung mga nagtitis dyan sa abroad dahil sa pamilya, di ba? Dahil, dahil sa pamilya na gusto mong umangat ang iyong buhay, ang iyong buhay dito sa Pilipinas, gusto mong mapag, mapagbig, mapagbigyan sila ng magandang kinabukasan ng mga anak, 'di ba? Marami kasi ako guys na ano. Kasi no, maraki, marami, kasi ngayon na yung bang nasa abroad sila tapos iniiwan yung mga anak sa mga pamang sa mga magulang, sa mga lolo't lola, sa sa mga auntie o tita, 'di ba? Maraming ganyan guys, pero marami namang mga bata na masiswerte na iniiwan ng kanilang mga magulang sa mga mabait na tao na talagang tinutustos talaga yung mga perang ginagas na pinapadala ng mga magulang para sa kanila, di ba? Pero yung iba naman ay meron naman yung mga taong abusado na kahit kapatid mo, kahit magulang mo, kahit pa lolo at lolo mo, kung yung sabihin nila na gusto nila na para sa mga anak ay iba naman ang pinagkakagastusan, di ba? i gastos nila sa sugal o kaya o kung ano-ano yung basta tapos hindi pa nila pinapakain yung mga bata tapos kinuku yung pang eh, ano pang gawag tawag yan sinasaktan ba sila o ano na 'yung ginagawa nilang mab hindi mabuti kaya nga sabi ko sa inyo shout out sa mga OFW na nagtitiis kayo dyan sa ibang bansa para lang sa mga anak, sa pamilya at sana hindi kayo magbabago na nandyan pa rin kayo na sumusuporta pero sana naman mga kapatid, mga uh, anak I-check mo naman yung pamilya mo kung tama ba yung patakaran ng buhay ng mga anak mo. Huwag mo lang, lalo na kung mga dalaga na sila. Huwag na huwag na huwag na huwag mong ititiwala kahit kanino. Kahit pa magulang mo, di ba? Kahit pa magulang mo, lalo no? kung hindi mo alam ang background ng magulang mo. Kung rapist or ano. Basta hindi ko naman sinasabi na sinisiraan yung, yung, yung utak mo, utak nyo. Pero kailangan talaga yung mga anak mo, lalo kung dalaga, itiwala mo sa mahusay na tao, sa mabait at mapagkatiwalaan. Kahit kapatid mo, hindi ba? Kahit kapatid mo, mahirap magtiwala. Pero alam niyo guys, dahil sa hirap ng buhay, kaya nga ikaw ay lumayo dahil gusto mo rin mabigyan ng mga anak mo ng magandang kinabukasan, mapag-aral mo sila, kaya nagtitiis ka dyan. Alam mo guys, alam nyo, marami akong naging experience sa abroad na mga kasamahan ko na nangyari na yung anak, nirere pang ama, kinukulong sa bahay na hindi makalaban-laban yung mga kapatid. Diyos ko Lord, alam nyo, itong puso ko parang madurog. Lalo na yung mga kasama ko doon, sila sa buhay-buhay nila, Diyos ko. Parang ako na yung nasasaktan, guys. Nagpapasalamat ako sa Panginoon kasi kahit lasinggero yung asawa ko noon, nung nag-abroad ako, hindi niya ginawang pinababastusan yung mga anak ko. Talagang minahal naman niya kasi mahal naman niya talaga yung mga anak ko, mga anak namin. Kahit na lasinggero yan, pero never niyang ginawa na mga bastusin yung mga anak ko o maltratuhin. Hindi. Talaga nagtiis din siya, nagtrabaho din para sa kanila. Alam niyo guys, alam niyo, bihira ngayon ang mga ama, mga ama, lalo na yung mga ama kasi, buti yung ina, kasi sure ka talaga dyan na walang mangyayari sa mga anak mo kung iniwan mo yung asawa mo sa abroad yung babae ang naiwan dito talagang matigas na lang yung ulo ng isang anak na gumawa ng kalokohan kung nandito na siya sa Pilipinas kung ang nanay ang kasama pero ang tatay kasi may posibilidad yun na bastusin niya ang anak niya hindi ko naman alam na lahat ng ama ay ganyan hindi may bihira talaga na mga uh, makikitid ang utak na hindi niya siya makakita ng ibang tao, kundi ang nakita niya, yung malapit sa mata niya, yung kayang-kaya niyang gawin, nakalukohan yun. Yung mga taong walang pinag-aralan, walang puso, walang otak. Anak mo mismo, dugo mo, Diyos ko. Kahit pag ano ka, kayaman, kagwapo, mataas ang pinag mo, kung ganyan ang ginawa mo sa anak mo, masisiro ka, masisiro, balance ka. Wala nang respeto sa iyong mga tao. Number one, up, ang Panginoon wala na siyang respeto, wala na siyang hindi ka na niya papakinggan kasi ginawa mo ng lahat na kapastusan. Ano bang nangyayari sa mundo, di ba? At sana yung mga ama na ganyan magbago na mayroon pa kayong time na magsisi. Pero ang usapan natin ngayon guys, yung mga taong, mga OFW na mapagmahal sa magulang, sa kapatid. Kaya nga sabi ko sa inyo, proud ako sa inyo kasi Anjan pa rin kayo na nagtitiis, nagtiyatyaga dahil sa pamilya, dahil sa mga magulang nyo, gusto nyo mabigyan sila ng magandang kinabukasan ang mga anak nyo pero sabi ko sa inyo, araw-araw ko sinasabi kahit yung anak ko guys, kahit yung anak ko sabi ko, tirahan mo yung kasarili mo wag mo lahat ibuhos sa pamilya mo kahit ano sabi niya, gusto ko bigyan yung mga anak ko ng ganito, ganito, ganito hindi pwede lahat ng gusto nila ibibigay mo, kailangan din tadyahin mo yung kita mo, yung, yung kinikita mo kasi hindi hindi mo alam kung kailan ka magtitiis sa bro, di ba? Gaya ko, bigla na lang kumuwi. oh, hindi ba? ako, naguwi ako, at least, nakatulong ako sa mga anak ko, napag-abroad ko yung isa, natulungan ko naman yung isa, wala lang akong problema guys, kasi yung pera ko, alam ko na hindi ko ginastos lang na nilustay yung, uh, yung pera ko, hindi. Kaya ngayong yung abroad ko noon, sinabi ko na mag-abroad ako para sa mga anak ko, sa mga anak ko, nagtulungan ko sila para umangat din ang buhay nila. Makaahon sila sa hirap, di ba? Kaya yun, kapasalamat ako kasi binigyan ako ng Panginoon ng malakas na loob. Kaya sabi ko, kung ikaw ay isang breadwinner, napakaswerte mo kasi. Mahal ka ng Panginoon, kapatid. Mahal na mahal ka niya. Huwag kang mag-isip na ikaw ay nag-iisa. Kasi, kaya nga binigyan ka ng Panginoon ng malakas na loob, matalinong utak, parang lumayo, umalis. Bihira na nakakalis sa abroad, di ba? Bihira na nakakalis sa ibang bansa, makakapunta ka sa ibang bansa, para makita mo naman ang buhay ng isang wakas. Napakasaya, di ba? Masaya. Kung ako, siguro sabi ng Panginoon, sobra na yung ginawa mo. Kasi mula noong malilit, mara ko talagang lumaban talaga ako. gusto ko talagang makita yung talento ko kung talagang maka... Kasi may, may challenge ako noon eh. Kasi sabi nila, wala ka pag-abroad ba yan? Hindi pwede makapag-abroad. Mismo pa asawa ko noon. Eh? Inismo niya ako guys, yung asawa ko. Sabi niya, hanggang dito ko na lang sa Pilipinas, hindi ka na makakaalis. Kasi buwisit ka sa buhay. Yun ang sabi niya Pero hindi ako tumigil guys. Hindi ako tumigil. Sinabi ko sana ko yan, din ang sinabi ko sana ko. Sabi ko, huwag kang susuko kahit nililit ka ng mga tao, ilaban mo ang karapatan mo. Wala kang ginagawang masama, ipaglaban mo yung, pa, yung pangarap mo. Gayahin mo ako, malakas ang loob ko. Na hindi, kahit na gumapang sa hirap guys, na maltrato ako, lahat-lahat na rin Pero hindi pa rin ako sumusok. Lumaban pa rin ako para nakapag-abroad, di ba? Iyan ang buhay ng isang OFW. I'm so proud sa mga kapatid ko yan ng mga OFW na tumutulong sa magulang. Huwag kayong mag-alala mga anak. May blessing din na darating sa inyo. Yan talaga. Basta tuloy lang yung trabaho mo. wag ingat kayo palagi dyan. Ingat-ingat palagi. And more, more blessing na darating sa buhay mo din pag nandito ka na sa Pilipinas. Gaya na ati Lydia. naka pretty. No problem at all. Ay, hindi. Biro ko lang nga, guys. Pero hindi ko pinagmamalaki na ang anak ko ay nasa abroad. Hindi. Masakit ang loob ko. Alam yung mga po. Strict ako. Bawat piso na ibibigay ko sa kanila may kasamang ano yan, sermon. Bawat gasto si namin, may, may kasamang sermon yan, guys. Sabi ko, pinaghirapan ng magulang yan, dapat gamitin ng maayos. Hindi lang porke nandiyan ang abroad ng, ng magulang yun, is easy-easy lang na maggastos ka na maggastos. Ako, guys, ako. Never akong gastusin ko yung pera ng anak ko, pero nakalimit yun. Naka, ano yan, nakaprojects siya. Hindi pwedeng gamitin ko yun para sa akin, hindi. Ang nagpasalamatan ko na lang, libre ang kuryente libre ang pagkain. Siya na yung mismo nagbibred, siya na yung bibigay sa amin ng lahat ng pag, ano dito. Pero yung pera, guys, kung pwede lang, ayaw kung gastusin yun para sa anak ko kasi malakas pa ako eh. Kung kumita pa ako ng pera, kaya ko pang kumita ng pera na hindi galing sa kanya kasi kanya talagang buhay. Kaya nga sabi ko, kaya tayong mga kapatid na nandito sa Pilipinas, bawat lustayin mo na pera para sa galing sa pamilya mo sa abroad, isipin mo naman kung saan mo ilalagay yung pera. Kung okay ba yan? Pagkagastusan ba yan? O sugal ba yan? O bisyo ba yan? Medyo mag-isip-isip ka na kasi. Ako na magsasabi. Ako na yung magsasabi. Galing ako sa abroad, ilang taon na ako doon. Diyos ko, anong hirap ba? Kahit gusto mong matulog, hindi ka makatulog kung may alagang malit na bata. Kailangan mag-alaga ka. Kung mayroon kang linisin, dapat linisin mo yun bago ka makapahinga. Di ba? kahit anong oras. Marami na naman akong nasabi guys, kaya sana lahat ng nakapanood ito, alam ko na maintindihan nyo ako. Sinishare ko lang yung buhay namin ng araw ko. Sinishare ko lang yung, kar yung karanasan ko sa abroad. At nandito na ako guys, hindi ako magandang buhay. Ganito lang ako, pero okay lang ako. Pero wala akong pera. Pero pag may pera ako, ibibili ko rin naman ang mga kailangan na sinasabi yung anak ko hindi hindi ko ibulsa hindi ko ipagka doon, hindi ko isugal ganon ang buhay ko dito kaya maraming salamat sa time niyo na binigay i love you all mga subscribers sana maintindihan nyo ako ito ay real talk lang kaya shout out sa inyo lahat mga subscriber ko i love you all mga friends bye bye